pinsan. Ganggaan ako. Salamat. Salamat sa iya. Ang intermo. On. Tinukay ko lang at dyan na nito. Minsan. Grabe ka, mainit daw muli po siya na mainit doon. Pag-apangalan size mo. Dam sapatos mo alaba. Amin turmong tubli ron. Singaran ko mat. Nyuk ni ron. Kaliwan tubli ron. Siya original. Original man, pero Original. at tinawad sa may kapos. Ame Jordan na intermos siya. Kung bisoon niya, waran 5. Joke shot. Yan yung saman. Iba ta kami tindahan, wala ka ni Pilipinas na balikbayan ka. Dapat ito mo, remembrance mo ta. Ame ribbon na, intermos siya. Sinali mo dlukaw, 50. Ang tutay difference ako ang ibang pag Di siyempre siya ba'y kumalabot si Kauri. Ang gano'n siya Mga kapag Amerika, di. ang gano'n siya kaakas sa mga rito. Salong takal iba. Si amay kapinsan top man eh, inikdam mikin. Manang ko, chukuli sa Nike, Jordan, Biro, siya bala, gano'ng kinaba. Aliwan Nike man. Nike, local mo man. Ang nung kung kibo niya, mapasilag ko rin, kakaroon. Size ko kasi. Nalak ko ukay. Ay, yan na si Paseng, tamo talagang kapinsan tanay. Kasi ma. Ako maray. Hindi, Kaya tamay. pang ihaw. Tamay ko. Sinalimutan na ukay yung gown ni Bibi mo na ay di siyempre. May nanganap tayo. Ang kuya kapinsan, hindi pinsan na ba si Kaya? Siyempre balikbayan ka. Kapinsan ka lagi. Ano na si Paseng ta, tami matakod gripo, anong saman? Grabe kayo. Tatwa ha. Kalayon tayo namin dyan pang kasi nakantamlatan. Kapinsan ta, di ba baga to kapinsan to katabalikbayan ka. Sabay to walay na araw to sikatan. Kami matakaw. Akin si Kaoy, nanubo tayo. Ni siya. Yan, masawa ka nun, man, gagalaw tayo. Alis kay iba mampinsan tamputod, si nanay mo, nanay ko, tanagi. Sama siya ni man matatawag ka tricycle mo, no. Nurong ka. Siya sumanasulod, gripo, numanamas ka. Igaganggam mo, siyempre kapinsan. Ayay. Magano, Kapinsan mo la ba, ayan, no, balikbayan ka. amay nanay mo, amay nanay ko, kambal. Oh. Balsi. Di sa nagitayo si Oh, patulang tingkin, mantatakang akin, ukay-ukay sa intermo Amo siya. kapinsan ta. Apila nini. Uy, ano mo ay? Original tanay siya, balin, idam mo, Rambo. Tuta mo, Sara mo, nukadang supo ka kumon, kapinsan so, kuring mo siya. Ang tutay interview siya ko eh. Ano siya? Hindi. Si kapinsan niyo. Alis kakamot concern na si kadiman pa di Amerika, tuloy gago ng Sara kasi. Okay, kapinsan ko man alalay, siya ka alalay mo adya. San sa inter mo siya alam ay rami. Ginam na si. Sulog ko. Amay su trabaho di man, amay no bayar ang kudo. Pinawitan ta kayo kwartan para ibayar tambal na mga Ay, balot. amay kwartang puwe mo. Ang sugal ng nanay to, dyan tungi. Ang paman tutungin sa nanay ko. Ang taman. Hindi lang Kapinja. tinatalo lang kasi. Tila-tila ka anima. Tintak na ka mambibing guman, pero gaman tutungin. Ang sugal to, may puwe mong 5 mil. Wala po kung amo. Good. Eh, rata na mga pamilya, mapuputura rata. Masyado, mababalaw ti pamilya yo. Erarami pamilya ta, hanggang mababalaw. Ami pamilya to mababalaw na mo pa. Alis ko ibabaga. Abarangay ta na dahil putura. Masyado. Barangay Maputong. Baba sa tabala. Amo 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 ri dantan mo.